Hello, hello, just
A pleasant afternoon, everyone. Welcome to Gender and Development Webinar 2021 for Student Leaders. As we begin this very important day, allow me to share this quote by Sheryl Sandberg. We cannot change what we are not aware of. And once we are aware, we cannot help but change. Ladies and gentlemen, to begin our program, may I request everyone to please stand for the singing of our nationalistic song. This will be followed with a prayer and the singing of Pasay March through an English.
to you. Sa puso'y nag-iisa, pasay dakilang bayan, pasay mabuhay ka, ang lahat ay nakariyos, para sa makatao. Masinawan mo ang mahal, ang tunay na pasayero, pasay mahal kong bayan, sa puso'y nag-iisa, pasay dakilang bayan, pasay mabuhay ka, pasay mahal kong bayan, sa puso'y nag-iisa, pasay dakilang bayan, pasay mabuhay ka, pasay mabuhay ka. You may now all be seated. To our school principal, Dr. Felina P. Patagan, Assistant Principal, Mr. Diosdado Q. Rosales, our guest speakers, department heads, fellow teachers, God Focal Point System, to all our students and of course the parents, isang mapagpalang hapon po sa inyong lahat. On behalf of the God Focal Point System, I would like to welcome you all to the Gender and Development Webinar for Student Leaders 2021. And we are live today at East Starboard. Okay, truly, this pandemic won't stop us from enlightening your minds about the new concepts that you need to know. So to formally open this program, let us welcome our hardworking principal, Dr. Felina P. Patagan, to give her opening remarks. Let us give her a very big round of applause. To our SDO Pasay officials, SDS Dr. Loretta Vito Ricampo, and the officer in charge of the Office of the ASDS, Dr. Arturo Tolentino, CID Chief, Sir Librado Torres, PSDS, Dr. Efren Cansana, our Assistant Principal, Sir Diosdado Rosales, our AP Department Head, Ma'am Marilu Cuenco, our department heads and OICs and subject group heads, of course, our God focal person, Sir Alfred Verceles, our student leaders, our parents, and our teachers. Good afternoon to all of us. Republic Act number 9710 on the Magna Carta of Women defines God program as the development, perspective, and process that is participatory and empowering, equitable, sustainable, free from violence, respectful of human rights, supportive of self-determination and actualization of human potentials. With all this premise of all our specific rights and privileges, all this will help us achieve and attain our full potentials. It is therefore empirical that we all provide the best possible awareness and education to our parents, students, and to all our personnel. Secretary Briones, to quote, said, "Education should be liberating. So, when we are aware and educated, then we will be liberated from the bondage of mistakes and inadequacies." So to all our participants today, let us all empty our cups to give way to new and essential learnings. And therefore,
I warmly welcome you all to this worthy endeavor, a half-day webinar on RAs 7877, 7610, and 9262. Once again, pleasant afternoon to all of us, and God bless us all. Thank you very much. Thank you very much, Dr. Patagan. Thank you for your heartening message. All right. So the topics for today's webinar will be very beneficial to all of you students. Okay. And as we continue, I would like to remind you that you must not leave this webinar. Why? Because later on, we will have the question and answer portion. Okay. And kapag nakasagot po kayo ng tama, pwede kayong manalo ng mga prizes. Okay. May surprises po kami na inihanda para sa inyo. All right? So at this moment, let us welcome Mr. Alfred Verceles, our guest focal person, to introduce our guest speaker. Let's give him a round of applause. Good afternoon, everyone. Our first speaker is a graduate of Bachelor in Secondary Education, major in English, in 1996 at Philippine Normal University and graduated cum laude. That year, she also passed the licensure examination for teachers. She took up Bachelor of Laws in 2008 at Arellano University and passed the Philippine Bar Examination year 2010. When it comes to her work experiences, year 1996 to 1997, she was an English teacher at Santa Clara Parish School. 1997 to 1998, a values education teacher at Benigno Ninoy Aquino High School. 1998 to 2012, an English teacher at Fort Bonifacio High School. 2012 to 2014, associate lawyer in 2 law firms. 2014 to 2015, full-time lawyer in Pure Gold Prize Club, Integrion Managed Solutions. May 11 to 2015, up to present, she is the legal officer in the division of Pasay. Our resource speaker is the chairperson on child protection on sports, technical working group member in creating localized policy guidelines on child protection in SDO Pasay, and crafted the ISO process for the SDO Pasay legal units. She is an advocate of child protection and special education, life, family, and gender and development, and restorative justice. Without much ado, it is my honor to present to you the legal officer of the Division of Pasay, Attorney Jean S. Napay Litosken. Okay na? Sir? Sound check. Okay na? Okay. To our principal, Dr. Pelina Patagan, Sir Dudes Rosales, Assistant Schools Principal, to the focal person of Gender and Development of Pasay City East High School, Sir Alfred Bersales, to all department heads, teachers, master teachers, of course, our students and parents that are with us today, good afternoon to all of you. Once again, I am deeply honored to be called here with you today to share with you my knowledge and understanding
of two important laws in gender and development. So before I proceed, may I ask the permission of our school head that instead of Republic Act 7610, I am sharing the newest additional law on gender and development, Republic Act number 11313. So first, let me introduce to you my two laws, which are Republic Act number 7877, which is the Anti-Sexual Harassment Act of 1995, and now 2019, Republic Act number 11313. This is an act defining gender-based sexual harassment in streets, public spaces, online workplaces, and educational or training instructions, providing protective measures and prescribing penalties therefore. Okay, next slide, please. So what is this RA 7877 or Anti-Sexual Harassment Act of 1995? Next. First, let us personally know what is the policy of our state. When we say policy, ito po ang pinapatupad na batas sa ating bansa na hindi dapat kaligtaan ng ating mga mambabatas. The state shall value the dignity of every individual, enhance the development of its human resources, guarantee full respect for human rights, and uphold the dignity of workers, employees, applicants for employment, students, or those undergoing training, instruction, or education. So lahat po ng estudyante, mapa high school and senior high school, covered po tayo sa batas na ito. Sa mga nagtatrabaho na ating mga guro, mga non-teaching personnel ng ating school ng Pasay City East, kayo po ay kasama din sa batas na ito. Ganon din naman ang mga potential workers and employees na tinatawag nating aplikante sa ating institusyon ay covered ng batas na ito. Tayo po ba ay tunay na nakakaramdam na tayo ay may dignidad bilang isang tao? Yan po ay isang tungkulin ng ating pamahalaan na hindi natin maramdaman na tayo ay masahol pa sa isang hayop. Okay? Towards this end, ang lahat ng klase ng sexual na harassment, pang-aabuso sa employment, education, or training environment are hereby declared unlawful. Okay, let us see what we have for the next slide, sir. So, how could it be? What is the human sexuality all about? Bata pa man kayo, my dear students, from grade 7 to 12, do you have a sexual life already? Are you a sexual person? Sa ating mga magulang, Sir Rani Robles, hello po, ayan, sa ating mga teacher. So ito bang sexuality ng ating pagkatao ay mahirap pag-usapan? Actually po, what do you see in the picture? What do you think is the relationship of those person or two persons? So ilang persons ba ang nakikita natin dyan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. We have 11 pairs. So dito papasok yung sinasabi ng ating mahusay na MC. You may chat your answer and let us see if you will get the correct answer. Does it necessarily mean na ang mga nakikita natin sa larawan ay may boy-girl relationship? Mga esposo, esposa? Pwede bang sila ay magkapatid lamang, magkaklase, mag-best friend, magkasintahan, magkasin, magpinsan, ano pa, magkaklase? So, can you see some sexual activities here? Is this already sexual in character? Okay, so may mga pwede ko bang makita yung mga responses? Hindi. Okay. So, siguro may isang magbabanggit ng response kung sakaling may response ang ating mga nasa live, Facebook Live. So, sa unang larawan, pwede ko bang isipin agad na sila ay may boy-girl relationship? So, ayan.
Wala po. Ayan. So what do you see in the picture? What is the relationship? Okay, so no. Okay, so check. So magaling ang ating mga student leaders. So sexual activity doesn't automatically entail sex or yung pagtatalik. So let us see the next slide kung anong meron dyan po, sir. Yan. Hindi na save. So go back to the next slide, sir. So pag sinabi nating human sexuality, previous, sir, balik sa, yan. So what do we imagine? As a person, human beings are better than animals because we have this dignity. So yung ating pagkatao ay hindi lamang katulad ng isang animal or hayop na kung gustong makagawa ng offspring ay gagawin sa lansangan, gaya ng mga aso. But we humans, of course, kissing, touching, caressing, okay, pag sinabing human activities, human sexuality, it encompasses the simple form of touch to another human person. Hindi lamang po itong sex sa mag-asawa. Okay, actually, sino lang ba ang dapat entitled sa sex? Okay, so syempre po, ang dalawang taong lalaki at babae, okay, but that is a gender issue. Sa ibang bansa, pinapayagan na ang same-sex marriage. Although syempre po sa mga testamento or testimony ng ating Pope, he is not, of course, encouraging same-sex relationship. So what I'm trying to point out, my dear student, is that when you engage in premarital sex, that is not unlawful as per our law, but how about the morality and your preparedness as a student? So meaning to say, human as a sexual being, because we have dignity, we should be responsible. We don't just do that because we find the urge of doing it. So I remember Saint Teresa of Avila, wherein she met a beggar on the street. And Saint Teresa has nothing to give this beggar, a male person. So lalaking beggar o lalaking namamalimos sa lansangan. Ano po ang ginawa ni Saint Teresa? Hinawakan niya po ang kamay at sinabing, I'm sorry, I don't have anything to give you, but I'll be praying for you. Alam niyo po, umiyak ang taong beggar na ito. Ang pulubi ay napaiyak, napahagulhol. So nagtaka po si Saint Teresa. Sabi niya, bakit po? Alam niyo po ba, it has been too long. Masyado nang matagal nang maramdaman ko ang human touch. So meaning to say, this beggar is actually longing to be touched, to feel sensual. Di ba po, pag sensual, medyo, yan, holding hands, kissing, hugging. So hindi porke wala kang boyfriend, wala kang girlfriend, you are already incomplete because sexuality of a person does not only pertain to that three-letter word of sex. Human sexual activity should also refer to our health. Okay? Paano ba natin alagaan ang ating kasarian bilang lalaki, bilang babae? So what we see here in the picture are of course overt act. So mga talagang, itong isa, may social distancing, yung isang nasa baba. So meaning to say, I hope malinaw sa ating mga kabataan na sexuality of human is a dignified activity. At bilang mga kabataan, hindi pa kayo dapat nag-i-engage sa sex. Kung sino man ang nag-agree na dapat, yes na, dahil kailangan mag-practice, may I say to you, my dear students, to please do not even say na virginity is no longer a must, but virginity is still a must. Paano po, attorney, kung wala na talaga? Naghahasa, na-rape, life doesn't end there. We can always still feel whole and move forward with our life. So meaning to say, human sexuality is a good thing. Hindi po masamang bagay ito, kaya tayo naging tao dahil mayroon pong human sexuality. Ngayon, ang topic natin sa hapong ito ay harassment.
dahil totoong may mga pervert, may mga bastos, may mga abuso sa mga usaping sexual. Okay? So let's find out what is sexual harassment. Next slide, sir. So, what is sexual harassment? So, these are unwelcome sexual advances. These are requests for sexual favors and other verbal or physical harassment of a sexual nature. So, pag sinabing unwelcome sexual advances o yung mga nakaw na halik, nakaw na tingin kapag medyo yung suot nyo ay revealing, classified as sexual harassment. Unwelcome. So meaning, hindi welcome. So hindi okay dun sa tumatanggap. Yung iba kasi pag nahalikan, so medyo yung iba sa inyo nanonood ng mga pelikula sa Netflix, kung saan man, maraming mga scenes. So, Bridgerstone lang, napanood mo na ba, Dr. Patagan? Ha? Meron pa ngang sexual education sa Netflix. Accessible ng lahat ng ating kabataan. So, meaning to say, pag sinabing unwelcome sexual advances, touching of your breast, touching of your private parts, kissing, hugging, petting, that is sexual harassment. O ito, yung may magchat-chat sa inyong kaklase, request for sexual favors or teacher, okay, naghihingi ng date, that is already considered sexual harassment. And let us find out what are these specific acts. Okay, first, we have this physical sexual harassment. Yun yung pinakasikat, malicious touching. So, minsan kasi, tayo bilang kabataan, minsan may hahawak talaga sa ating katawan. Yung doktor, i-check tayo, physical examination, yung dentist na opposite gender, hahawakan yung ating talagang physical body, lalo na siguro kung ang may problema sa atin, yung ating private parts. So, meaning, yung touching per se is not unlawful. But when it becomes malicious, like biglang may aakbay sa inyong kaklase o kaya kasakay nyo sa jeep, that is again malicious touching. So, pag sinabi nating overt sexual advances, pag sinabing overt, ibig sabihin yan, lantaran, makikita ng ating mga mata na may ginawang aksyon ang isang tao. Pwede pong ang sexual harassment ay hindi lamang offense ng ating mga kalalakihan. Ito rin po ay offense na maaaring gawin ng ating kababaihan. Kaso po, ang usualing complainant ay mga kababaihan. Kasi pag lalaki po ang nagreklamo na siya ay parang niyakap ng isang babae, hindi po yon, may pagka-gender bias tayo. Kaya wala pa po akong nabalitaan na complainant na lalaki na medyo niyakap ng isang babae. Applicable din po ito saan? Sa ating workplace. Kaya sa mga teacher, let's find out kung kailan ginagamit ang batas na ito. Dahil may mali pong paggamit sa ating mga teacher. Gestures with lewd insinuation. Ayan yung pagdila-dila nyo sa picture, medyo hindi natin masasabing may sexual harassment. Pero kung with another person at nilalabas yung dila na may malaswang action. So, you can just imagine that is a form of sexual harassment. So, sexual harassment is not only physical but also verbal. So, pag sinabing, hi, pwedeng isang gabi lang saan ba? Sa Sogo? Ano bang malapit dito? Sogo, no? So clean, so good. Sa Victoria Court, wala na yata. So actually, meron akong kasamang lawyer, di niya alam yung Victoria Court. Okay, so kasi saan daw court tayo pupunta? Di ba ang mga lawyers po sa Supreme Court, ito, sabi ko, saan nga ba yung Victoria Court? Nakapasok na daw ba kami? Awa ng Diyos, hindi pa. Mahal yata doon, Sir Dudes. Unless, complimentary. Ayan, lurid remarks. Ibig sabihin, yung mga sentences na, wow, ang sexy, sana all. Depende kasi sa nagsasabi. So, but be careful. It's not the person who is saying those remarks that will tell na hindi yon sexual harassment. It is the recipient. So, hindi pwedeng sabihin ng nagsabi na wala siyang intensyon na
ma-sexually harass, but it is the feeling of the offended party. So, hindi pwedeng sabihin niya, wala naman sa akin, joke lang yun. Ganito talaga ako. No. Ganito talaga ako bilang tao, mayakap, malambing. But because of this law, there's no such thing as intent. Okay? So, other forms, the use of object, pictures or graphics, letters or writing notes with sexual underpinnings. So, pag may nagpakita sa inyo ng Playboy magazine, ewan ko lang kung alam pa yan ng ating mga kabataan ngayon. So, ako'y naging teacher din, aawa naman ng Diyos, wala pa akong nakitang estudyanteng nagdala ng pornographic material sa school nung face-to-face pa. Pero may mga estudyanteng nagdo-drawing ng mga genital. So meron nga akong pinsan, ayaw niya nang magturo kasi napakitaan siya ng pornographic material. Although hindi to applicable sa RA 7887 kasi siya yung teacher. Okay, next please. So there are certain classification of sexual harassment. So iba-iba ng degree. So ang pinaka-worst na offense ay yung grave offenses. First, eto, unwanted touching of private parts. Kaya yung mga mabiro na mga teacher or, well, kasi ang offender dito ay principal, mga boss, okay, department head. Minsan yung nanghihipo or kahit puwet pa yan, private parts yun, genital, ayan o, buttocks and breast. That is a grave offense. And then siyempre yung sexual assault, yung talagang kinorner mo at French kiss. Oh, I don't think our student knows French kiss, but French kiss, ibig sabihin togid kissing na yan. Talagang tang to tang, kung tang to tang. So I guess sa grade 7, please just be dignified in dealing with issues on sexual harassment, no? So meaning to say, itulak nyo agad kapag may mga ganong pagtatangkang sexual assault. May karapatang maggamit ng karate kid, karate chop. Oo, para hindi matuloy ang sexual assault. O malicious touching. So, ang ating mga kababaihan, nakakaramdam yan kung walang mali siya yung akbay or meron. Oo, so meaning kapag may nagreklamong teacher, okay, laban sa isang higher up dahil siya ay inakbayan habang nagtatype, so hindi sasabihin na ang arte naman niya. Okay, because malicious touching again is defined by the recipient of the touch. Okay, then requesting sexual favors in exchange of passing grade, honors, scholarship. So para makapasa, ito medyo uso sa kolehiyo. So para sa mga senior high school na nag-immersion, so please do not give in just because nagpabaya kayo. Huwag niyong ipagpalit ang inyong katawan para lamang sa passing grade. Ayan. So lahat naman pwedeng bumagsak at ipasa ulit. Pero yung inyong dignity as a person, mapababaing estudyante at mapalalaki ay inyong pakaingatan. Kung nangyari man na, ay wag nang maulit muli. Okay, next sir. Less grave. So ito medyo konting bawas ng pagka-worst. Ito naman medyo nagkabanggaan lang. May mga ganyang the moves. No? Parang pag nagsalubong kayo, mababangga, kunyari natapilok. So unwanted touching or brushing against a victim's body. So hindi kamay yung ginagamit usually dyan, kundi yung mismong katawan din yung ng offender. Pinching, not falling under grave offenses. Derogatory or degrading remarks or innuendos directed towards the member of one sex or one sexual orientation or used to describe a person. So yung nagtatawag ng mga iba't ibang mockery of words ay isa rin pong sexual harassment case. And of course, verbal abuse with sexual overtones and other analogous cases. Naalala niyo yung TikTok ng ating sikat na teacher ngayon na pag dumaan si crush. Okay, yun po ay matatawag natin, thank you so much, sexual offense. Okay, hindi lamang po violation ng social media, kaya
ang pinaka bottom line na meaning nun ay bilang teacher, siya po dapat ay pangalawang magulang ng bata. Pero dahil sa kanyang posting, hindi natin alam kung siya talaga ang gumawa nun, memes na yon. Pwede naman kasing picture ni sir. So we should not actually judge him right away. So baka may mga underlying events na di natin alam, kinuha yung picture niya, kinap, at naglagay ng ibang salita. Okay? So meaning to say, sexual harassment would mean also attracting, seducing teacher to a student. So the teacher is seducing his or her student. So to my dear, ilan po ba ang teachers natin, Doc Patagan? Lahat? 60 plus. So whether LGBT or straight male, female, kayo po ay maging maingat na hindi tayo magkaroon ng offense ng sexual harassment. Okay, next please. Yan. Ito naman light offense, medyo mababa lang yung penalty din kasi medyo light lang din yung offense sa ating sexual situation. Ito yung mga nambuboso. Yan. Okay, boso kung boso, nagkakaroon ng microscope or telescope yung mata. Surreptitiously looking or staring at a person's private part or worn undergarment. So, minsan may mga events sa school, baka yung mga teachers and students natin, medyo nalalaglag kasi maluwag. So, wag namang samantalahin ng mga mata ng ating mga kalalakihan o kababaihan. Telling sexist, smutty jokes, or sending it through electronic mail. So, covered na po ang inyong mga chat. Kung lagi niyong sinasabihan ang estudyante na, ang ganda mo talaga. Okay? Huwag ka munang magbo-boyfriend. Okay? So, antayin mo siya pag nag-18 na siya, mga ganyan. So, telling sexist, smutty jokes, etc. Causing embarrassment and by nature offensive or vulgar. So, ayun, paano ba ang malicious look or gaze in a lascivious or unpleasant way? Na-experience na ba to ng ating mga teacher? Malisyosong pagtingin. Actually, meron tayong instinct. So, masasabi natin kung maniac o pervert ang isang tao. Display of sexually offensive pictures, materials, or graffiti. So, pakicheck nga po ang inyong mga sa cellphone. Anong tawag ba dyan, sir? Screensaver or image? So, kapag po ang inyong screensaver ay medyo offensive, pwede rin siya maging o kaya sa tablet ninyo, ayan, yung mga laptop natin, although pinagbabawal ng DepEd yung ibang screensaver, syempre may iba pa rin na gusto personalize. So, kung medyo ang dinadala natin sa work at sa school ay medyo merong mga pornographic picture, offensive picture, so kahit yung atin lamesa yan, basta nakikita ng public, it is a light offense under this law. Okay? Unwelcome sexual flirtation. Advances, proposition, okay, let me just read this. Offensive hand or body gestures, unwanted attention with sexual overtones, unwelcome phone calls with sexual overtones. Okay, next, sir. Ayan. Ano nga ba ang key element para sabihin natin na, nako, attorney, nireklamo ko under Republic Act 7877 ang aking superior or itong offender. Okay? So, ang key elements ng sexual harassment, una, kung saan ito naganap at sino ang gumawa nito. So, other than that kasi, hindi papasok sa Republic Act 7877. So, first, dapat yung checklist, nangyari ba ito sa work-related environment? Okay? Second, ito ba ay education-related? Pwede naman na nangyari sa field trip. So, that is still education-related. Hindi lang siya focus sa school. Pwedeng activity ng school at doon nangyari ang Sexual Harassment Act. So, training-related para po sa ating mga senior high school student na may immersion,
Kasi iba po yung dito sa formal education, sa mga batang pinapalabas na natin sa mga industrial offices or work. Okay? At ito lang, yung mga taong personally liable. Una, employer. Siya po ay employer. Okay? Manager. So, paki-delete na lang sir yung employee. Okay? Employer, manager, supervisor, or agent of the employer. Pagdating sa work-related setting, sila po ang mga offender. Sila ang mga naglabag sa batas. Sa education-related setting, ng sino mang teacher, instructor, at professor. And syempre, sa training-related, sa coach or sa trainer. So other than that, kung medyo kaklase nyo, yung nagte-text sa inyo ng kung ano-anong pangit na invitation, pananalita, pictures, hindi po siya pasok sa 78, 77. Kaya po nagkaroon tayo ng Republic Act 11313. Okay, let's see the next slide, sir. Okay, so ito yung mga elements para masabi natin na oops, siya ay guilty ng Republic Act 7877. Ang taong yan ay may otoridad, may impluensya, may moral ascendancy sa isang tao, maaaring estudyante, maaaring worker or employee. Okay. At siya ay nagde-demand, nagre-request ng mga sexual favors, okay, sa offended party. And regardless of whether the demand, request, or requirement for submission is accepted by the victim. So kahit yung biktima parang gusto na rin dahil may kapalit na passing grade or money, hindi pa rin po exempt yung offender sa mga penalty ng batas. Okay, next sir. So ito ang applicable sa ating eskwelahan. So hangad po natin na sa Pasay City East High School ay walang anumang form ng sexual harassment sa ating mga estudyante. And syempre si Ma'am Patagan bilang superior, yung mga under sa kanya, of course, to have also a zero incident of sexual harassment of the department heads over their teacher. So kahit hindi ka department head dun sa kabilang subject, ikaw pa rin ay superior ng teacher 1 dun sa kabilang subject. So meaning, meron ka pa rin moral ascendancy. Hindi lang ibig sabihin na direct superior ka. Okay? So hindi lamang po ang violator dito ay yung pinakamataas na boss sa isang work institution. Okay? So, education, training related against one who is under the care or supervision of the offender. So ito po yung mga nagiging biktima against one whose education, training, apprenticeship, or tutorship is entrusted to the offender. When sexual favor is made a condition to the giving of a passing grade or granting of honors and scholarships or payment of stipend, allowance, or other benefits, privileges, or consideration. Naalala ko tuloy yung financial allowance. So, meaning to say, pag sinabing di marirelease, kapag hindi ka nakipag-date, then that is a form of sexual harassment. Okay, next please. O, kahit hindi yung mismong offender, pwede rin yung mga sulsultan, yung mga sumusulsol, yung mga gumagatong, other person liable, any person who directs, sabihin, uy, sige nga, subukan mo nga, gawin to, yakapin mo sir. O kunyari, pareho kayo department head. O, directs or induces another to commit any act or of sexual harassment. O, for example, meron tayong dalagang Pilipinang teacher hanggang ngayon, for example, wala pa siyang boyfriend since birth. And ano bang code name nun? NBSB ba? No boyfriend since birth. Tapos, nag-i-induce siya dun sa isang superior na subukan mo nga si ma'am. That is also liable in this law. And anyone who cooperates in the commission by another, without which it would not have been committed. So, mga conspiracy theory to, mga
supportive sa pagsisexually harass sa ating mga offended party. Okay, next sir, laktawan na natin yung isa. Okay, skip na natin yan. Okay, duties of the employer, base sa batas na ito, ang mga authorities sa work at sa school ay kailangang may mga set rules and regulation upang maiwasan ang sexual harassment. Isang example dyan, yung ating opisina dapat hindi secluded, hindi rin siya position in a way na may magaganap na kababalaghan. So hindi po pwede yung tumatabing ang mga opisina or lamesa ng department head. Kailangan open to the view. So isa po yung pamamaraan upang walang matukso na mag-sexually harass physically sa ating mga estudyante at sa mga workers sa isang opisina. Kaya po kung medyo may mga secluded, walang lights and all, duty po ng employer na mag-provide ng isang safe environment sa school at sa work para po maiwasan ang sexual harassment. And of course, ang ating pong employer ay nararapat na magkaroon ng mga proseso para sa investigasyon ng mga complaints. And of course, ang tinatawag natin na Committee on Decorum and Investigation, ang tinatawag po nating CODI sa ating eskwelahan. Yes, nawa po ang ating department head na in charge ng CODI ay makapagsumite ng CODI ng Pasay City East High School kung wala pa po. Okay, next please. Ayan. O, ito naman ang medyo penalty ng sexual harassment kapag na-violate, nalabag ng ating mga authorities. Okay? Pagkakakulong, hindi bababa sa isang buwan. So, that is 30 days. Nor more than 6 months. Yan. So, not less than 1 month, so meaning hindi bababa sa 30 days. At hindi naman lalampas sa 6 na buwan. Mababa lang po. Huwag nyo na pong subukan. Ayan. Or a fine not less than 10,000 nor more than 20,000 or both. Ayan. Medyo murang-mura lang. Pero sayang pa rin ng oras, araw at pera, ma-penalty at ang ating reputasyon. Okay, sa lahat naman ng biktima, kailangang maisampa ang kaso sa loob ng 3 taon mula sa pagkakaganap ng paglabag. O, example, ngayong araw, ginawa ang sexual harassment. O, magbilang ka ng 3 taon from today. Okay? Starting tomorrow ang pagbilang. So, if today is November 19, 2021, kapag hindi na isampa or lampas na sa 3 taon, 21, 22, 23, 24. Pag November 19, 2024 at hindi po na isampa ang kaso, libre na po si offender. Ibig sabihin, thank you na po yung kaso. Wala na pong hahabol doon sa offender. Okay? So meaning to say, ang iksi lang ng panahon para pag-isipan upang kasuhan ang mga violators ng 78-77. So, any action of violation against 78-77 must be filed within 3 years. Ayan, next sir. So dahil nga medyo limitado ang batas na 78-77, 1995 law, ang sexual harassment case lamang ay nakakasuhan lamang ang mga teacher, immediate superior. E paano kung kasubordinate mo or isang estranghero, hindi pasok sa sexual harassment? Kaya po naisabatas ang Republic Act number 11313 o ang tinatawag natin na Safe Spaces Act. So, same pa rin naman ang declaration ng principles ng state, ng policy, na tayo ay dapat na may respeto sa karapatang pangtao.
At kinikilala syempre ng ating gobyerno, ng ating bansa, ang role ng ating mga kababaihan sa nation building. And of course, the equality of men and women, the safety and security, hindi lamang sa pribado, bagkus kahit sa ating mga lansangan, sa mga pampublikong lugar, sa ating mga online activities, at sa ating, syempre, workplaces, at kasama pa rin mga kabataan, ang ating institusyon, ang ating eskwelahan. So next, sir, let us find out ano ba ang mga matututunan natin sa Batas 11313. So, ito yung mga pinagbabawal sa batas na ito, ang catcalling. Ito yung mga unwanted remarks directed towards a person, commonly done in the form of wolf whistling and misogynistic, transphobic, homophobic, and sexist slurs. So, sa layman's term, ito yung pag nasipulang kayo sa lansangan, pwede nyong kasuhan. Yung tambay sa kanto at basta't daraan kayo, sumisipol, sasabihin, ang sexy ni ma'am. Okay? So, ito po na yung sagot ng batas ng ating bansang Pilipinas sa mga bastos sa lansangan. Okay? And syempre, dito rin sa batas na to, dinidefine ang gender. Okay? Ano ba ang gender versus sex? So, pag sinabi nating gender, this refers to a set of socially ascribed characteristics, norms, roles, attitudes, values, and expectation, identifying the social behavior of men and women and the relations between them. So pag sinabi nating gender, ito yung konsepto ng lipunan sa isang babae at isang lalaki. So pag sinabing mahilig sa pink, ano pong gender ang naiisip nyo? Ha? Girl. Pag sinabing mahilig sa blue, boy, yan. Yan po ang parang socially perceived feminism and masculinity. Okay? Pero ako sa totoo lang, my favorite color is blue. So, pag sinabi nating gender, it refers to the socially expected behavior. Pag lalaki, dapat hindi umiiyak pag may problema. Pag umiyak ang lalaki, anong tawag? Bakla. Ayan. So, at sino ang masusunod sa tahanan? Dapat ang ama ng tahanan. Okay? So, those are gender concept. Okay? Then, so far, yung stalking, kasama na dito. Kung may mga crushes kayo, kahit estudyante o teacher, at lagi mong tinitingnan yung post or inaabangan kung nasaan na ba, panay check. Saan ka ngayon? May na-experience na ba kayong ganyan na laging tanatanong nasaan ka? Stalking, no? Okay, so parang, dapat ba kayong ma-proud pag may nag-i-stalk sa inyo? Pero so far, yung stalking minsan ay nakakasakal din. Lalo kung hindi nyo type, hindi nyo tipo yung nag-i-stalk sa inyo, di ba? So, kaya pwede nyong ireklamo para mapahinto sa pag-i-stalk. Iyan ay ang anumang kilos ng isang tao na may pagka-ulit-ulit na paglalapit sa iyo na hindi mo naman gusto. So, laging nasa bahay, stalking nga. So, kahit nasaan ka, biglang nandun sa tabi mo. Okay? Visual or physical proximity. Non-consensual communication. Walang sinasabi, pero parang laging di ka makahinga kasi andyan na naman siya. Okay? Tinitingnan bawat kilos mo. Pwedeng series or single act of stalking you in public and even in your own homes. Okay? And the offended party already suffer emotional distress. Next slide, please, sir. Ayan. So, ito yung kaibahan ng sex and gender. So, pag sinabi nating sex, babae o lalaki lang yan sa ating kapanganakan. This refer to the state of being male or female, ang pisikal na kaibahan ng lalaki sa babae, at syempre, yan ay ina-assign sa atin sa ating pagkapanganak.
Okay? Sa gender naman, yun nga ang tinatawag natin na social constructed roles, behaviors, and attributes that a society considers appropriate for men and women. Let us have a short activity. Next slide, sir. Yan. So, let us see kung makukuha nyo ng tama ang konseptong ito, kung tumutukoy ba siya sa sex or gender. I think isa na rin tong lesson sa ating mga aralin panlipunan teacher. So, review na lang ito sa iba. So, ba't ka nagtutubero? Babae ka. Ayan. Kindly chat your answer. Anong gagawin natin na mechanics dito? By number? So, I think the first person to answer the correct answer. So, is it sex or gender? Ha? Okay, let us give 10 seconds or 5 seconds is enough. So, the answer here is, may mga, ano na ba sir? May mga sagot na ang ating mga student leaders. Ayan, very good. See? Bless Gibara, you got it right. So, this concept, and si Jane Almoguera Pili, this is a gender concept. Okay, let's go to number 2. Ako ang ama ng taning ito, kaya ako ang inaasahang magdesisyon. O yun, sex or gender? Yan. Sino kaya ang may malakas na internet connection? Oo, mukhang mas magagaling na nga ba ang babae ngayon? Ayun, bumawi ang mga kalalakihan. Si Ryan Elibera Coritico, you are correct. That is gender concept. Okay, let's go to number 3. Nanganak si ma'am ng kambal na babae. Yan. I think walang magkakamali sa ganyang concept. Medyo delayed lang kasi tayo ng sa air. So what is this? Yan. Thank you, Brick. So pwede mong isulat ang iyong full name. And wag kahit wala ng section para hindi masyadong personal information. That's also correct. Eliza Christina Cassandra Roncales. And number 4, mas kaya mo buhatin to kasi lalaki ka. Ayan. So, is it sex or gender? Ayan. So, the answer here, wala pang nagchat-chat. That's correct. Mark Ken James Berso, that is actually sex, the physical attribute of the male person to be stronger physically. Okay, so number 4, my dear students, ang sagot po ay sex. Okay? Sex po, mga anak. Mas kaya mo buhatin to kasi lalaki ka. Yes. Kasi pag sinabi nating sex, tumutukoy ito sa physical na general attributes ng babae at lalaki. Okay? So, syempre, pag lalaki, may bigote. Exceptions na lang yung mga babaeng may bigote. May kakilala ba kayong babae na may bigote? Ha? Ayun, may mga babae din po na nagpapatanggal ng mustache. Actually, minsan ako kasama doon. Parang mayroon tayong no. But generally speaking, mga kalalakihan po ang may bigote tsaka balbas. Ayan. And the last is, kaya pala mabagal ang nasa unang sasakyan. Kasi babae ang driver. Lalaki, ang mga lalaki na mga nagda-drive, pag nakita yung babae ang driver, yan ang sinasabi. Sex or gender? Ayan. Mahirap. Very good. Gender. Kasi sa society, ang ating impression kapag babae, hirap mag-drive. Pag lalaki, magagaling. Pero may kakilala ko, mabilis din daw siya mag-drive. So, hello, Doc Rich. Yan. And so you are correct, Stephanie Ido. The answer is gender. So, thanks sa inyong mga sumagot. So, just claim your prize.
Kanino? Kay Ma'am Principal ba? Okay, next slide per. Ayan. So, ano nga ba ang mga penalty na hindi pa pala penalty agad. Oo, to kahit sa mga kalye, pinagbabawal po ang mga gender-based streets and public spaces sexual harassment. So, isa pong krimen. Actually, naranasan nyo bang mahipuan dati nung face-to-face pa na yung katabi nyo hinahawakan yung legs nyo ng katabi nyong lalaki? That is sexual harassment in public spaces. Actually, sa utility vehicle. Okay? So, ito yung mga unwanted and uninvited sexual action. Dito po sa sexual harassment violation ng Republic Act 11313, kahit minor po ay maaring managot. So, minsan may mga bastos ng kabataan, masyadong mainit ang kanilang mga libido. So, nababalita din sa mga balita sa TV at sa ating newspaper. Minsan, mga kabataan po ang mga rapists. So, malungkot po na kalagayan ito sa ating lipunan. Nawa po tayo ay tunay na magkaroon ng ligtas na pamayanan para sakali man ay hindi lamang tayo masuong sa anumang ganitong kalagayan. No? Ito kasi sexual harassment, baka dyan nagsimula lahat ng rapist. So dito pa lang, ireklamo nyo na. Okay? Para sila ay matuto na itigil ang anumang gawi o aksyon na kriminal. Ayan nakalagay dyan, criminal act. Okay? So, gender-based streets and public spaces sexual harassment. Actually, pwede nating matanong si ating mga kapulisan, ilan na kaya ang reklamo sa kanilang mga presinto ng mga Safe Spaces Act. No? Ito yung mga bawal talagang mambastos sa lansangan. So, ang mga offender dito, hindi na lamang mga employer, hindi na lamang teacher, kundi all walks of life. Okay? And then, kahit sa restaurant, sa mga malls, kasama na po yan sa mga lugar na pinagbabawal ang anumang malalaswang actuations, anumang malalaswang physical, verbal, and other analogous case. Okay? So, next slide, sir. Ayan. So, ayan pala yung public utility vehicles. And of course, sa Section 7, may I highlight this provision. Kapag po kabataan ang may kasalanan, siya po ang offender, siya po ay ibibigay natin sa DSWD, ang Department of Social Welfare and Development. Sila po ang nakakaalam kung paano bigyan ng maayos na aksyon ang ating mga minors na lumabag sa ating batas under the Juvenile Justice and Welfare Act of 2006. Okay? So, itong mga PUBs, yung ating mga driver, kagaya ng mga taxi driver, di ba? Biglang ibang kambyo ang nahawakan. Okay? So, dito rin po sila mananagot sa Republic Act 11313. Okay? At ito pa po ay breach ng kanilang contract of carriage for the purpose of creating a presumption of negligence. So, meaning to say, ang ating mga driver ng angkas, Uber, the usual taxi and mga jeepney drivers, pedicab, yung tricycle, mahirap. Medyo may distance no? So, next please. Yan. Ito na. Sa first degree offenses, ito yung mga overt acts. So, yung mga nanloloko ng bansag sa ating mga kapwa, papasok ang Safe Spaces Act. Yung mga madalas mambuli sa ating eskwelahan, dito po papasok. So, yung mga lagi nyong pinagpipiestahan asarin sa Pasay City East, dito po ang batas na ito magagamit na Safe
Space Act of 2019 because we should treat all humans with respect. So cursing, ayun, wolf whistling, catcalling, medyo, ayan po yung mga specific acts. Ang penalty, 1,000 fine plus 12 hours community service with gender sensitivity seminar. Second offense, 6 to 10 days imprisonment of 3,000 and fine. And third offense, 11 to 30 days imprisonment plus 10,000 fine. So, with that, I hope that you will avoid any acts of pambabastos or pangharas sexually. Hindi na lamang po sa mga authorities applicable ang Sexual Harassment Act. Yung mga jokes na, may nangyari ba kagabi, Mare? Or ma'am and sir? Yan po ay pwedeng pumasok dito sa Safe Space Act of 2019. Okay? So I think that is the last slide. Yan. So with that, I hope na ang mga kabataan ng Pasay City East High School ay maging ligtas sa anumang sexual offenses at maging focus sa inyong pag-aaral at kayo ay maging successful gaya ng inyong mga naging estudyante dito sa Pasay City East High School. So with that, magandang hapong muli sa inyong lahat at mabuhay ang ating mga guro, estudyante, magulang ng Pasay City East High School. Thank you very much for generously sharing your expertise, Attorney Lutasken. All right. So, before we proceed to the awarding of the Certificate of Recognition, syempre, di ba sabi ko po sa inyo kanina, kailangan mag-abang kayo or kailangan makinig ng mabuti dahil magkakaroon tayo ng question and answer portion. Actually, 2 questions lang po ito, ha? And kapag sinagot niyo po sa ating comment section, kailangan syempre ilagay niyo yung section ninyo. Okay? Name and your section. And also, you can type the name of your advisor. Okay po? So, you may use our hashtag Pcehs God Webinar 2021. Okay? So, for question number 1, anong batas ang Anti-Sexual Harassment Act of 1995? Okay? So, you may type your answer na. Ayan po. Okay, so 5. Meron na ba, sir? Meron na po bang nakasagot na bata? Sige, niisip pa nila, ano kaya? Very impressive ang discussion ng ating guest speaker ni Attorney Lutasken. So, ano kaya ang batas ang Anti-Sexual Harassment Act of 1995? Ayaw nyo bang manalo ng ng 100 pesos worth of load? Ayan, meron na si Bricks. Okay? Bricks Kaon, grade 10, Section Appeal, Advisor, Ma'am Kamata, Republic Act 7877. Okay? Tama po ba, attorney? Okay, correct. Very good, Bricks. Okay, meron na tayong winner. Another question po. Another question. Question number 50 peso load pala. 50 peso load. I'm sorry. So, meron kayong 50 peso worth of load. Okay po? So, ito, question number 2. Ito ay act defining gender-based sexual harassment in streets, public spaces, online, workplace, and etc. Providing protective measures and prescribing penalties. Okay? If you want to win 50 pesos worth of load, paki-type ang tamang sagot sa comment section natin. Pero don't forget to include your name, section, and name ng advisor. Okay, ano kaya ito? Ano po kaya ang batas na ito? Okay, go ahead, kaya nyo yan.
All right. So Republic Act 11313. Tama po ba, attorney? Yes. Okay, very good. So ang winner natin, congratulations, Pahares Christine Angela of grade 7 Apitong. Wow, very good ang grade 7 natin. Okay, pwede pa po ba mag-question, ma'am? Meron pa po? Isa pa? Okay po, meron pa. Ang dami namang pa-prize ng ating God. Okay po, ito. True or false? Ang pagsipol ba habang dumadaan ka, ang pagsipol ba habang dumadaan ka o naglalakad ay masasabing paglabag sa Anti-Sexual Harassment Act of 1995? Is it true or false? Ang pagsipol ba, dumadaan ka, biglang may sumipol? Paglabag ba yun sa Anti-Sexual Harassment Act of 1995? Is it true or false? True or false? Ayan, nag-iisip ng mabuti itong ating mga participants. Okay, si Bricks na naman. Naku, ang dami ng panalo ni Bricks. Okay, so from Kyle Mahinay of grade 7 Agoho, the answer is yes or true. Okay, very good, Kyle. Okay po? Okay, very good. Thank you so much and congratulations to all the lucky winners. All right, so at this point, I would like to, we will proceed to the awarding of Certificate of Recognition to our guest speaker. So allow me to read the citation of the Certificate of Recognition. But before that, let me call in Dr. Patagan, our principal, and Mr. Diosdado Rosales, and also our GAD focal person in the awarding of the Certificate of Recognition to our guest speaker. So, Republic of the Philippines, Department of Education, National Capital Region, Division of City Schools, Pasay City, Pasay City East High School. Certificate of Recognition is hereby awarded to Attorney Jean S. Napay Lutuskin for having unselfishly shared her bright ideas, convictions, and professional knowledge and insights as resource speaker during the Gender and Development webinar on November 19, 2021. Given this 19th day of November 2021 at Pasay City East High School, Malibay, Pasay City, signed by Dr. Felina P. Patagan, Principal 1. Congratulations and thank you so much, Attorney Lutuskin. Let's give her a very big round of applause. Congratulations. Thank you so much, ma'am. Thank you. All right. Thank you very much, Mr. Rosales, Dr. Patagan, and Mr. Verceles. And of course, to our guest speaker, thank you very much. So, at this time, we will proceed to our second topic. And to introduce our guest speaker, may I call in again our GAD focal person, Mr. Alfred Verceles, to introduce her. Let's give Sir Verceles a round of applause. Our next resource speaker is a graduate with a degree of Bachelor of Science in Physical Education in 2010 at Rizal Technological University. With 4 years athletic scholarship, earned her master's in Physical Education and Sports at Polytechnic University of the Philippines, Manila in 2016, and currently connected at Pasay City Police Station, SPD, NCRPO, police officer and university professor, and a young entrepreneur and founder of 888 Clothing Apparel and Cocina ni Inda Tasty Foods that promote business ventures. Lastly, she is a proud Seventh-day Adventist, a multitasker person, and a motivator one. She has a philosophy in life, never give up.
Let's give a round of applause for Police Colonel Jodeline C. Capistrano. Thank you, Sir Vercelas, for that wonderful introduction. Good afternoon, everyone. Let me greet our dear principal, Dr. Felina P. Patagan, ma'am. Good afternoon. Together with Assistant Principal 2, Sir Mr. Diosdado Q. Rosales, sir. Good afternoon. Social Studies Department Head, Mrs. Marilu T. Cuenco, ma'am. God focal person, Mr. Alfredo D. Vercelas, sir. My dear parents, teachers, students, ladies and gentlemen, good afternoon. I am so much thankful for this kind of opportunity that I'll be part of this activity. Our topic for this afternoon, the continuation of our topic for this afternoon is all about Republic Act number 9262, which is the Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004. Okay, so next please. So meron ditong katanungan, anong ibig sabihin ng VAUSI? So sa kalaman ng lahat, meron tayong synonym sa VAUSI. Ibig sabihin ng V, violence, A, against, W, women, C, children. It is all about the violence. Ito yung mga aktibidades na kung saan nababayolente ang isang kababaihan at mga kabataan. So, kailangan meron tayong isang batas na magpuprotekta sa kanila. Okay? So, minsan na abuso, hindi lang sa physical, mental, sa lahat ng aspeto ng ating pagkatao. Okay? So, ano ba ibig sabihin nito mga estudyante? My dear students, so isang diskriminasyon na ipinahihiwatig na ang babae ay mababang uri lamang ng tao. So, kasi kung if you want to compare, mas malakas kasi ang masculine side rather than feminine side. Okay? So, usually nabubuli, usually na maltreatment yung feminine side. Okay? Tumutugon sa pang-aabuso sa mga kababaihan at mga anak ng kanilang dati o kasalukuyang asawa o ka-live-in partner o mga karelasyon. Pag ikaw ay hindi marunong lumaban or hindi mo kayang paglaban yung sarili mo, talagang ikaw ay aapihin at magkakaroon ka talaga ng trauma. Kasi andun na yung palagi ka na lang aabusuin, sisigawan, parang pinapalabas na ikaw ay isang walang kwentang tao. Okay? So next please. So under ng VAUSI, aalamin natin ano yung mga uri ng karahasan. Okay? Una dito yung physical na pang-aabuso. So ano ba ibig sabihin ng physical na pang-aabuso? It is all about our physical aspect. Yung panglabas ng anyo ng ating katawan. Okay? Una dito yung pambubugbog. Okay? Maliit lang na bagay, ikaw agad-agad ay bugbugin. Okay? Pangalawa, pananakit. Paulit-ulit na ikaw ay sinasaktan, sinasampal. Okay? Based on the picture, nakikita natin dyan kung yung mga iba't ibang uri ng physical na pang-aabuso. Pananampal, panununtok, panggugulpe, and paninipa. These are all the physical abuse. Okay?
na usually nararanasan ng mga kababaihan at mga kabataan. Kung meron tayong kasama, partner, na talagang isang mapang-abusong tao. Okay? Next, please. At ang paguntog. Okay? Una, ano yun? Physical abuse. Tandaan natin yung mga students ha, ano yung unang uri ng karahasan? Physical abuse. Pangalawa, sexual na pang-aabuso. So ito yung sexual abuse. Okay? So talamak ngayon sa panahon ngayon yung sexual abuse kung hindi tayo if we have no sensitivity sa ating sarili. Ito yung pamimilit, gumawa ng mga sexual na bagay. Kahit hindi mo gusto, pipilitin ka kasi meron siyang nag-attract siya sa'yo, meron siyang gusto sa'yo. Tapos gagawa siya ng isang bagay na kung saan mambubuso siya. And pangbabastos. Pangahalay, mga rape cases, pamimilit, na manood kayo ng X-rated na pelikula. At ang huli dito yung pambubugaw sa asawa. Kahit sabihin mong kasal kayo, hindi mo siyang pwedeng pilitin sa isang bagay na ayaw mo. Kasi meron tayong kaso laban dyan. Okay? So, kailangan irespetuhin natin ang ating partner kahit tayo ay isa ng kasal. Okay? So based on the pictures, ito yung mga iba't ibang uri ng sexual na pang-aabuso. Una, physical abuse. Pangalawa, sexual abuse. And the third one here is the emotional o psychological na pang-abuso. Emotional and psychological abuse. Isa rin dito, yung tatakutin ka na magpapakamatay ako. Okay? Hindi ko na kaya. Kahit ayan na ng partner niya, pipilitin pa rin niya, gagawa siya ng isang violent na bagay na he can't live alone. Kailangan nandyan sa tabi niya kahit sawang-sawa na siya sa partner niya, pipilitin niya, gagawa siya ng paraan. Tatakutin niya yung sarili niya, kukuha siya ng kutsilyo or whatsoever para lang magstay yung kanyang partner. So, isa rin dito yung pinapahiya kahit saan. Okay? Na affectuhan yung kanyang emotional aspect. Okay? Sobrang pag-iinsulto, okay? Nilalait na siya, madalas na pagmumura, stalking. So, ang stalking naman, my dear students, ito yung nag-i-stalk sa Facebook, mga personal details mo, then sinusundan ka kahit saan ka magpunta. So, isang bagay ito na nakakatakot. Hindi mo namamalayan na meron palang sumusunod sa'yo, meron palang nagsusubaybay ng iyong mga gawain sa araw-araw. So, paninigaw at iba pang mapang-abusong pananalita, paninira ng gamit. Okay? Lahat ng gamit sa bahay, maliit lang na bagay sisirain kagad sa init ng ulo. Panununtok ng bal, itong pinakadelikado. Kasi once na maputok niyan at tumama sa tao, so talagang napakadelikado. Kamatayan ang maaring mangyari sa bagay na yan. So, next one here, yung pagkukulong sa bahay. Okay? Ayaw nang palabasin kasi ayaw niyang makakita ng ibang partner or makahanap ng ibang kakilala. Kasi andun na yung physical na pang-aabuso sa mga kababaihan. Kukulong niya sa bahay, ayaw na niyang palabasin. Okay? Sa kanya na yan, depende na yan sa kanyang partner, kung kailan siya pabalabasin. Kailangan, pag lumabas siya, kailangan kasama siya. Okay? Isa rin niya sa mga pang-abuso, emotional na pang-aabuso sa mga kababaihan at kabataan. Okay? Pagbabanta,
yung mga threat at aktual na pagkakait sa babae ng kanyang anak o pagbabanta, nasasaktan ang anak o magulang. So isa itong pananakot. Tulad niya na itatago ko yung anak mo, hindi ko papakita yung anak mo. That is emotional abuse. Okay? Hindi ko papakita yung anak mo. Okay? Itatago ko siya. So kung karapatan naman ng isang ina na makita ang kanyang anak, so idaan natin sa proseso. Meron tayong tinatawag na batas sa bagay na yan. Okay, next. Please. At meron din tayong ditong economic o pinansyal na pang-aabuso. Ito yung pang-apat na uri ng karahasan. Economic and financial abuse. So, yung kanyang partner, yung kanyang asawa, hindi pinapayagan magtrabaho, lalo ng mga kababaihan, dahil walang sapat na dahilan. Dito ka lang sa bahay, wala ka nang gagawin kundi mag-alaga ng ating anak. Wala kang karapatan lumabas, wala kang karapatan maghanap ng trabaho, at the same time, hindi sinusuportahan ang kanyang pamilya. Hinahayaan na lang niya sa gutom at pinapabayaan na lang sa kung saan-saan, lalo na sa mga kalye, madalas na nakikita natin dyan. Dahil din sa poverty, okay? At hindi sapat ang kakayahan. Okay, sino ang biktima sa ilalim ng RA 9262 na ito? Okay? So, ang biktima ay maaaring babae. Okay? Na maaaring asawa, kasal man o hindi, mag-partner. Okay? At dating asawa, karelasyon, kasalukuyang kasintahan, boyfriend, ganyan. Dating karelasyon, ex-boyfriend, at may anak sa biktima. Okay? Lahat yan ay mga biktima na napapaloob sa ilalim ng RA 9262. Sino dapat ang magreklamo? Okay? Ang VAUSI ay isang public crime. Ano ba ibig sabihin ng public crime? We have a private crime and public crime. Kaya hindi lang ang biktima ang pwede magsampa ng kaso. So ibig sabihin, hindi lang ang biktima ang pwede mag-file ng kaso. Okay? Pwede si social worker, mga kapulisan, barangay kagawad, abogado, kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, o sino mang may kaalaman sa krimen. Kung sino man may enough knowledge na may kakayahan, ipagtanggol, at may sapat na ebidensya, pwede siyang magsampa ng kaso laban doon sa akusado. Okay, next po. Okay? Ano-ano yung mga akto na pinaparusahan ng RA 9262? Una dito yung pananakit, physical abuse sa biktima, babae o anak. Okay? Sinasaktan, hindi iniingatan. Konting bagay lang, sampal dito, sampal doon. Tadyak dito. Okay? Number 2, pagbabanta, nasaktan ng biktima. Okay? So, pagtatangka, nasaktan ng biktima. Kumbaga, kahit hindi mo paggagawin, andun na yung emotional abuse mo eh. Sisigawan mo, sige, tatadyakan kita dyan. Andun na yung takot ng bata. Okay? Kahit sigawan mo lang yan, matatakot na yan. Kahit na aakmain mo pa lang yan. So yan yung mga bagay na hindi po dapat natin gagawin. Okay? Paglalagay sa takot na saktan o gawa ng pisikal na pananakitang biktima, pagpersa o tangkang persahin ng biktima na gawin ng isang bagay na labag sa kalooban. Okay? Paglimita o pagtangkang limitahan ng galaw ng biktima.
Okay? Yung pag-control. Sige, wag mong gawin yan. Saan ka pupunta? Dapat dito ka lang. Okay? Lahat ng bagay merong limitasyon. Wag kang pumunta doon, wag kang gumawa ng ganyan. Dapat nandito ka lang. Nakaupo ka lang dyan, nakikita kita. Wala ka nang ibang gagawin. Okay? So, next po. Number 7, pananakit sa sarili o banta ng sasaktan ng sarili upang kontrolin ang kilos o desisyon ng biktima. Okay? Para lang, ito yung blackmail eh. Minsan natatakot tayo dito kasi sabihin na, wag mo kong iwan, magpapakamatay ako. Sige, sabihin mo naman, sige magpakamatay ka, gawin mo. Ngayon, andun yung, sige, depression ng biktima. Sige, gawin ko na lang. Ngayon, pag natuluyan yun din ang isa sa mga bagay na kinatatakutan natin. Kailangan, alalayan na muna natin. Okay? Alalayan muna natin kung paano makontrol ang kanyang sarili. Okay? Para hindi matuluyan ang kanyang pananakit o banta sa kanyang sarili kung ano man maaring niyang gawin. At next dito, pagpwersa o pangtangka sa persay ng biktima na gumawa ng sexual na akto na hindi papasok sa definasyon ng rape. Okay? Ito yung pepersahin ka, tatangkaan ka, na gumawa ng sexual na akto kahit hindi mo siya kagustuhan. Okay? Tulad ng mga act of lascivious business, ganyan, panghihipo, at sa mga maselang bahagi ng katawan. At next dito, paggawa ng anumang sadya o walang taros na kilos nang nagdulot ng alarma o matinding emosyonal o psikolohikal na pagkakabahala sa biktima. At number 10, pagdulot ng mental o emotional, naghinagpis o pananakit o pagpapahiya sa biktima. Okay, isang sigaw mo lang nga dito eh. Diba? Sisigawan mo, papahiyain mo sa maraming tao, lalo na kasama mo siya, partner mo siya, tapos ngayon papahiyain mo sa maraming tao, isa na yun sa bigat na epekto ng ating emotional at psychological abuse na hindi dapat natin gagawin sa ating partner o asawa man. Next po. Okay, kapag meron mga ganyang activities, yung mga abuse, maltreatment, ano ang dapat nating gawin? Okay? Sino ang pwedeng makasuhan? Sino yung liability sa ganyang bagay? Okay, meron tayo dito, case profile. Si Fe ay 35 years old. Meron siyang asawa, may anak, meron siyang 5 anak. 1 taon, 4 na taon, 5 taon, 6 na taon, at 8 taong gulang. So, dami naman. 1, 2, 3, 4, 5. Madalas siyang bugbugin ng asawa na walang trabaho at lasinggero. Si Fe ang tanging nagtatrabaho sa pamilya bilang isang labandera. So si Fe pala ay isang labandera. Naglalaba siya sa mga, nag-hire siya ng mga maglalaba siya para lang makakita, makapagtrabaho, makabili ng pagkain sa kanyang mga anak. Sa isang gabi, bugbog sarado na naman si Fe. Okay? Tumakbo siya sa kanyang nanay. At napag-isipan niyang kailangan na niyang humingi ng tulong. So kung ganyan na lang nangyayari sa kanya, araw-araw, binubugbog siya na nga nagtatrabaho, yung kanyang asawa, walang ginagawa, isang tambay, pag-uwi mo ng bahay, bugbugin ka, iharas ka pa. Ngayon, bilang isang babae, ano ang dapat mong gagawin? Okay? Ano ang dapat mong gawin para maisalba mo ang iyong pamilya, lalo na ang iyong mga anak? Okay?
So kailangan mag-isip tayo kung tayo ay nakakaranas na ng ganitong sitwasyon sa ating pamilya. Ano ang una nating gagawin? Sino ang una nating tatakbuhan? Malamang ang ating pamilya, ating parents. Okay, so kailangan natin sila sa lahat ng pagkakataon, lalo na pag meron tayong ganitong sitwasyon. Okay, kailangan natin humingi ng tulong. Pag ikaw ay pagod na, paulit-ulit na lang ginagawaan ng ganyang aktibidad ng inyong asawa, sa una, pangalawa, tatlo, maawa ka pa sa kanya. Ayaw mo siyang kasuhan kasi ayaw mo siyang makulong. Pero nasa iyo pa rin yan ang pagdesisyon bilang iyong asawa. Ano ang dapat mong gawin para matapos na at mabigyan siya ng aral o leksyon? Okay, next po. Okay, ano ang mga hakbang na maaaring gawin? Okay, so once na nagkaroon ka na ng physical abuse, meron ka ng pasa sa muka, okay, bilang isang babae, hahayaan mo ba na mangyari ito sa'yo? Okay, so ang sagot natin lahat dyan ay hindi. Walang sinumang tao may karapatan na tayo ay saktan. Okay? Huwag natin nahayaan na tayo ay sampalin, bugbugin, tadyakan, at kung anumang physical abuse, kahit sino man yan, walang karapatan. Okay? Ngayon, una natin gagawin is, yan, thank you po. We need the medical assistance, okay, from the hospital. Hingi po tayo ng medico-legal po. Okay, yan po yung una nating gagawin. Tapos, hingi po tayo ng counseling or legal assistance. Kung ano po yung dapat mong gawin bilang isang babae. Kung ipupursue mo ba yung kaso, kung ano ba yung sitwasyon na dapat mong, ang priority mo ba na dapat mong gagawin para lang matapos na yung karahasan na ginagawa ng inyong asawa. Okay? Meron tayong legal assistance sa bagay na yan. Okay? You can visit the WCPD, okay, sa station namin, and for the sake of legal advice. Department of Justice, meron din tayong Public Attorney's Office. Sila yung magbibigay ng legal assistance sa ganyang kaso. Okay? Next po. So, isang paglilinaw, meron tayong 3 branches ng government, executive, judiciary, legislative. So, yung judiciary po ay hiwalay sa executive at legislative branch ng pamahalaan. Okay? Yung hukuman o korte ay nasa ilalim ng judiciary, yun po yung Supreme Court. At sa ilalim ng Supreme Court po, meron tayong mga Court of Appeals, RTC Regional Trial Court, at sa ilalim po niyan, yung Municipal Trial Court, METC, MTCC, MCTC po. So, sa ilalim ng mga courts na yan, meron po tayong prosecutor o fiscal, nasa ilalim din po sila ng DOJ or the executive. At meron din tayong libre legal assistance doon sa mga walang kakayahan na kumuha ng private lawyer. Meron po tayong ang Public Attorney's Office na isa ilalim din po siya ng DOJ. Okay, meron po tayong tinatawag na protection order. Okay, kailangan po natin proteksyonan ng ating pamilya, ng ating sarili, lalo na po ating mga mahal na anak. Okay, laban doon sa mapag-abusong asawa. Okay. Meron po tayong tinatawag na barangay protection order. Ano ba ibig sabihin ng barangay protection order na to? Ito ay binibigay para maiwasan ang anumang aktibidad, lalo na yung mga harassment, karahasan sa babae o anak na nakakaranas nito. Ito ay nakatala sa Section 7 ng Implementing Rules and Regulations na sumasagot sa iba pang pangangailangan ng biktima. Okay? Meron tayong mga bagay, regulasyon, na dapat sundin ng isang akusado
base doon sa ibibigay na protection order. Okay, next po. Isa ritong kautusan, okay, ito pa ay na isusulat na galing mismo sa barangay. Okay? O kaya punong barangay o kagawad na kung saan meron silang attestation na nagsasaad sa mga sumusunod. Isa po dito yung bawal ituloy ang pisikal na pananakit sa biktima. Nakasaad po dun niya sa protection order. Pangalawa, bawal ituloy ang pananakot sa biktima na pisikal na kapahamakan. At pangatlo po, bawal makipag-ugnayan sa biktima. Wala kang karapatan pumunta, makita ang iyong anak, iyong asawa, lalo na sa inyong bahay. Bawal ka pumunta doon. Dahil sa isang barangay protection order. Next po. Okay, sa kaalaman po ng lahat, meron po tayong 3 uri ng protection order. Kung isa po tayong biktima ng VAUSI, unang po dito, Barangay Protection Order, ito po ay ini-issue ng isang punong barangay. O kaya kagawad, pag walang punong barangay, pwede po mag-release ang isang kagawad. At meron po siyang duration hanggang 15 days lang po. Limbawa ngayon, gusto ko mag-file ng protection order, ngayon po yung bilang po kayo ng 15 days. Tapos pag nag-expire na yung 15 days, at ayaw mo pa rin makita ang iyong mabait na asawa, at gusto mo pa rin protection na ng iyong mga anak, pwede po kayo mag-request ulit sa barangay protection order. Pangalawa po, meron po tayong temporary protection order. Ito ay nanggagaling sa korte at may visa hanggang 30 days at maaring i-renew. Okay? Once na nag-file po kayo ng case against your husband, pwede po kayo mag-request ng temporary protection order and it will last until 30 days. At pwede rin siya ma-renew hanggat hindi pa natatapos ang kaso. Pangatlo po, the last one here is the permanent protection order. Ito ay nanggaling sa korte matapos dinigin ang kaso. So this is the final and executory. So ibig sabihin, tapos na, meron ng decision si judge. Okay? Ito yung kailangan i-implement. Na kay judge yung ang huling hata. Kung ano yung nakalagay doon. Kung ikaw ba ay merong visitation hours, visitation days, kung ilang araw mo lang pwedeng makasama yung anak mo, pamilya mo, or kailangan mo magbigay ng financial, kailangan mo magbigay ng support, financial support sa iyong mga anak. Okay? So si judge lang po ang makakapagbigay ng permanent protection order right after the decision, and that is a final and executory. Next po. Okay, sino po ang maaaring kumuha ng protection order sa barangay o sa hukuman? Okay, ang maaaring kumuha po nito or mag-request yung biktima. Sino yung ng biktima? Magulang o kamag-anak, social workers of kagawad ng barangay na may kinalaman sa karahasan. Kailangan po alam po lahat ang nangyayari, may knowledge doon sa krimen na nangyari at enough yung evidence and facts and statement po. Hindi po pwede yung ibang tao lang na hindi masyadong nakakaalam sa kaso. Kailangan po knowledgeable enough doon sa crime na nangyari. Okay, next po. Meron po tayong process kung paano po kumuha ng barangay protection order. Okay, unang gagawin niyo po,
If if gusto niyo naman kumuha ng barangay protection order, nakapag-decide na kayo, pumunta lamang po sa tanggapan ng punong barangay o kagawad. Saan po? Kung saan po kayo nakatira? Halimbawa, sa Malibay po kayo nakatira. Ano pong barangay ang nasasakupan nyo? Punta lang kayo kay Kap. Pag wala si Kap, punta kayo kay kagawad. Then, request po kayo ng protection order, barangay protection order. Then, gumawa po kayo ng salaysay na nagpapatunay na totoo ang iyong reklamo. Salaysay mo po doon kung ano nangyari at ano po ang gusto mong mangyari. And then, manunumpa ka doon sa harapan ni Kap. Patunay na ikaw ay nagsasabi ng totoo. Next, ibigay ng punong barangay o kagawad ang barangay protection order sa araw na nagsampa ang reklamo ang biktima. Okay? So, meron tayong 3 protection order. Ang una dito ay barangay protection order. Next po, temporary protection order and permanent protection order. Okay, next po. Paano kung wala kang pera? So, mayroon tayong questions dito. O kakayahang kumuha ng sariling abogado ang biktima? Paano siya magsasampa ng aplikasyon ng TPO o PPO sa hukuman? Okay. Meron po tayong PAW. Okay? Punta tayo sa PAW kasi it is free. Pero we need to apply kung tayo po ay pasok doon sa tinatawag nilang I forget the term. Sorry. At kung ikaw po ay pasok doon, all the legal assistance na manggagaling kay PAW, that is all for free. Kahit saan ka man puntang court, meron mag-assist sa'yo na PAW. Okay? Next po. At meron po tayong kinatawag na temporary protection order. So, ano ibig sabihin ng TPO? Isang kautusan na nagmumula sa hukuman na inilabas, okay? This is the issue certification para sa protection at kapakanan ng biktima. Ito po ay may bisa ng 30 days. And meron po tayong permanent protection order. So, makikita po natin ang isang kautusan na nanggagaling po sa bisa ng hukuman. Okay? At nanggagaling po mismo ito sa isang judge. Siya po yung mag-final decision doon sa kaso. Paano kung tapos na ang bisa ng TPO, ngunit wala pa rin nilalabas ang PPO ang hukuman? Okay? Mayroon pa tayong katanungan dito, paano daw pagtapos na yung bisa ng TPO? Temporary protection order. Pero wala pa rin nilalabas na permanent protection order. Okay? Mapapahaba ng hukuman ng 30 days ang bisa ng temporary protection order. Maaari itong i-extend ng panibagong 30 days hanggat wala pa yung permanent protection order. Pwede po siyang i-renew another 30 days of extension. Hanggat hindi po natatapos yung kaso, TPO muna ang i-issue ni judge. So, paano po kung nilabag ng akusado ang protection order? Hindi niya sinunod. Okay? Maaari kang magsampa ng kaso sa MTC. Okay? Saan po ba yung MTC? Punta lang po tayo sa nasasakupan na barangay na naglabas ng protection order. Halimbawa po dito sa Pasay.
taga Balibay po kayo, punta lang po kayo sa may MPC sa natin, Hall of Justice. Meron po tayong MPC doon. Doon po tayo mag-file ng kaso. At mapatunayan po na naglabag siya ng PO, protection order po, maaari siyang makulong ng 30 days. Okay, next po. Paano naman pag hindi sinunod ang protection order galing sa court? Maaaring makulong na 6 na buwan at mabayad na mula 5,000 hanggang 50,000. At sino mang mapatunayan na gumawa ng karahasan, labag sa probisyon ng batas na ito, ay maaaring makulong mula 1 buwan. Okay, 1 buwan, that is arresto mayor, hanggang 12 years, that is prison mayor. At magbayad ng danyos mula 100,000 hanggang 300,000. So, kailangan talaga sundin kung ano yung nakalagay doon sa protection order. Kasi kung hindi, tayo ay makakatanggap ng bagong hatol sa ating kaso. Next po. Ano ang iba pang magagawa ng biktima ng karahasan? Next po. Next po. Opo. Ayan. Saan maaaring magsampa ng kaso? Punta lang po tayo sa kagawad ng barangay ay maaaring samahan ng biktima na magsampa ng kaso sa kahit saang family court na malapit sa barangay. Okay, kailangan po, meron po kayong sapat na ebidensya at kung meron po kayong witness at mas mainam po meron kayong medical. Okay, at sa medical po natin, meron tayong validity dyan for 1 week, less than 1 week physical injury. Then, less than 1 week, at meron pong nire-refer sa barangay, pang-barangay na kaso po. And then, pag more than 7 days, re-refer po natin yan sa women's desk. And iakyat po natin yan sa fiscal. Okay, next po. Maaari bang mamagitan ng barangay upang magkaayos ang biktima at ang akusado? So, sa ganitong bagay po, pamamaraan, hindi po pinapayagan ng batas. Ayon sa local government code, walang kapangyarihan ang punong barangay na mamagitan sa mga kaso ng karahasan laban sa kababaihan at kanilang mga kamag-anak. Pwede si Kap magbigay ng advice, okay, lalo na doon sa ama ng tahanan na nagdudulot ng physical abuse sa kanyang pamilya. Mangangaral lang si Kap. Then, kung ano yung maging desisyon ni Mrs. ng kanyang asawa, yun po ang masusunod. At usually naman po, pagdating na sa may police station, madalas pong na-experience, pag nasa loob na po ng kulungan si Mr., umiiyak na si Mrs., ayaw na niyang i-continue yung kaso. Kasi andun na, nagmakawa na si Mr. na nangangakong hindi na siya uulit sa kanyang mga aktibidad. Okay, next po. Okay, bakit kailangan tulungan ng isang babaeng binubugbog? Okay, kay sino ay walang sapat na dahilan upang mambugbog ng babae? Sinasabi daw po dito na kailangan mahalin natin, alagaan, ingatan,
Ang tunay na pag-iibigan ay nakabatay sa pagrespeto, pagkalinga at pantay na paturing sa isang karelasyon. Okay? Lahat ng bagay po, mapag-usapan natin yan sa mahinahong paraan. Huwag po natin pairalin ng ating init ng ulo, agad-agad mananampal. At kung meron po tayong nakita na nagdududa po tayo, tinatago ni Mrs. yung cellphone, may password na po. Ngayon, ang gagawin ni Mr., sisirain o tatakutin si Mrs., pwede po natin idaan sa maboteng usapan. Oo. Lahat naman po ng bagay madaan po sa maayos na paraan. Huwag po sa physical, emotional, psychological abuse. Okay? Isa rin po kasi akong babae. Okay? Alam mo naman kasi minsan ang babae maarte. Aaminin ko po yan, totoo po yan. Pero pag once ng iyong partner ay isang malambing at full attention ang binibigay sa iyo, ay mapapaamo talaga si ate, si girl. Okay? So ano lang po yan, give and take lang po yan. Pag isa mainit, isa magpapalamig. Okay? Pag isa galit na galit, tahimik mo na yung isa para magkaroon po tayo ng attract, si negative tsaka si positive. Okay? Kasi pag puro negative yan, wala pong mangyayari. So next po. Sinasabi po dito, ang pang-aabuso ay hindi pribadong usapin, kundi isang krimen. Ito ay paglabag sa karapatang pantao ng babae. Sa tulong ng pamilya at komunidad, maaaring makawala ang isang mula sa mapang-aping relasyon. Okay, pag meron po kayong problema, wag po kayong matakot. Kung meron kayong trusted friend, families, parents po natin. Okay, halimbawa, battered wife ka na. Okay, for how many years na ikaw ay isang battered wife? Ano ang una mong gagawin? Talk to your parents, kausapin mo yung magulang mo na meron kang pinagdadaan ng problema, lalo na sa iyong partner, sa asawa. Okay? And then, hindi po tayo pababayaan ng ating magulang. Okay? Ayaw na ating magulang na tayo ay sasaktan. Okay? Sabi naman ng magulang natin, ano sabi ng magulang natin? Pinanganak ko yan. Niluwal ko yan sa mundo, iningatan ko yan. Ngayon nag-asawa siya, sasaktan mo lang. Nung maliit pa lang, ayaw ko yan, makagat ng lamok. Iningatan ko yan. Ngayon, nasa poder mo na siya. Nangako ka sa akin, nangako ka sa harapan ng simbahan, sa pong may kapal, na magsasama kayo sa hirap at ginhawa. Hindi lang sa sarap, kundi sa hirap at ginhawa hanggat makaraos sa lahat ng problema. Okay? Ngayon, sasaktan mo lang, tatadyakan mo lang, at ewan ko lang kung meron kayong napanood sa Netflix. That is, What's Family? Pinaka-crucial at hindi siya parang satanic na talagang aktibidad. Kasi pamilya mo, meron kang maliit na bata, 2 maliit na bata, babae, dahil lang sa isang girlfriend, ikaw ay isang married, ngayon pinasok po niya yung kanyang anak doon sa may oil tank. Oo, sa Netflix po. Hanggang ngayon po, hindi po mula sa isipan ko yung ganyang sitwasyon na nangyari sa kanyang pamilya. Ang kanyang asawa, pinatay po niya, sinakal po niya sa loob ng bahay nila. That is a What's Family. If you have time, please search po sa Netflix, then watch. Then, i-ano po natin siya, reflect po natin. Kung tayo po ay magpapadala sa ating emosyon, sa mga bagay na panandalian lang, ngayon iiwanan natin ng ating pamilya, gagawa tayo ng isang violent na bagay, lalo na
papatayin natin ang ating anak, ating asawa, yun po ay hindi na natin maulit. There is no rewind for that. Sa huli na ang pagsisisi. Okay? Pag once na nawala na yung galit mo, nawala na yung hot temper mo, or nakapag-isip ka na, doon ka na iiyak, doon ka na magsisisi. Sinasabi nga po, repentance come at last. Kaya po, kailangan hanggat maaari, iwasan po natin ang manakit sa ating asawa, kahit sino man babae, kapatid natin, magulang natin, at ating mga anak. Kahit sino man po yan, huwag po tayo kaagad-agad mananakit. Idaan po natin sa mabuting usapan. Next po. At sana po, mamulat tayo sa bagay at manindigan tayo sa ating karapatan. Lahat po tayo merong karapatan. Nasa batas po yan. At ipaglaban natin ang ating karapatan ng mga kabataan at kababaihan. Next po. At may batas na pumuprotekta sa ating mga kababaihan. Alamin natin ang itong mga karapatan na to. Huwag na tayo maging biktima ng pang-aabuso. Ang kalaman, edukasyon, awareness, ang magliligtas sa ating lahat. Next po. Okay, hanggang this is the end of my slides. Thank you at sana meron kayong napulot na aral. At ang akin lang pong huwag po kayong matakot. Okay? Ipaglaban yung inyong karapatan at huwag niyo pong hayaan na kayo ay saktan kahit sino man po. Maraming salamat at God bless us all. Thank you. Thank you very much. Thank you very much to our guest speaker, Police Corporal Judeline Capistrano. Thank you very much for your impressive discussion of RA 9262. All right. Now, mayroon daw pong hinandang questions ang ating guest speaker. So sana nakinig kayong mabuti dahil kung masasagot nyo ito ay mananalo kayo ng 50 pesos worth of load. Okay po? So, sir, okay, ito yung ating question number 1. Okay, question number 1. Ano ang ibig sabihin ng bawsi? So, i-type nyo ang sagot sa ating comment section. Don't forget to write your name, tapos ilagay din ang inyong section, and name ng advisor. Okay? Ano ang ibig sabihin ng bawsi? Ayan, meron na tayong winner. Okay, si Bricks. Bricks Kaong, violence against women and children. Okay, congratulations, Bricks. Very good. 50 pesos worth of load. Okay. Very active kasi siya. O sige, mama, Bricks, give chance to others, ha? O sige. O question. O hanap tayo ng iba. Kasi nakatatlong panalo na ata or dalawa si Bricks. Dalawang panalo na. Yung tama kasi may kulang na isang word. Okay. Okay, ang winner natin sa question number 1. Nanalo rin to kanina, sir. Very active tong mga to. Talagang nakikinig. O sige, ito ang ating okay. May hashtag, Pcehs God Webinar. Grade 12. Okay. Violence against women and children.
Okay, tingnan natin kung tama ang sagot, sir. Okay. Okay, ito ay violence against women and children at ito ay isang diskriminasyon at ipinahihiwatig na ang babae ay mababang uri lamang ng tao. Huwag niyo kakalimutan yun ha, dear students. Tumutugon din ito sa pang-aabuso sa mga kababaihan at mga anak ng kanilang dati o kasalukuyang asawa o ka-live-in partner o karelasyon. Okay? So pwede na ba natin to i-consider? Okay, tama. Meron na tayong winner ha. First winner. Meron pa po ba tayong questions? Okay, ito, magbibigay lang kayo ng isa ha. Magbibigay lang kayo ng kahit isang sagot lang. Ano-ano ang mga uri ng karahasan? Ano-ano ang mga uri ng karahasan? Okay, tingnan nga natin kung makakasagot itong ating mga participants. Ano-ano ang uri ng mga karahasan? Physical abuse. Okay? So, physical na pang-aabuso. Okay, ito na lang, di ba? Kahit isa lang po. Congratulations, Maria Teresa Malda of Grade 7 Kakawati. Oh, very good talaga ang ating Grade 7 students. Okay, so aside from physical na pang-aabuso, ito po ang mga ibang uri ng pang-aabuso, sexual na pang-aabuso, emosyonal o psikolohikal, economic o pinansyal na pang-aabuso. Okay po? So, pwede isang question na lang po ba? Isa na lang? Okay. Ito, sino ang biktima sa ilalim ng RA 9262? Sino kaya ang biktima sa ilalim ng RA 9262? Okay, kung gusto niyo manalo ng 50 pesos worth of load, i-type lang ang tamang sagot sa ating comment section. Alright, sino ang biktima ng RA 9262? Okay? Sino kaya itong biktima dito? Yung pinag-uusapan kanina. Okay? Babae. Okay. Oy, ano yan? Advice ko yan ha. Pinili talaga ni sir. Athena Chanan B. Ketelen of grade 9 Baby's Breath. Okay? Babae. Pwede na po ba yun, ma'am? Okay po. Babae, correct. So ito ang mga possible answers. Babae na maaring asawa. Kasalo hindi. Dating asawa, karelasyon or boyfriend, dating karelasyon or ex-boyfriend, at may anak sa biktima. Okay? Thank you so much to our participants and congratulations sa ating mga winners. Alright? So, at this moment, we will proceed to our closing program. So, to give closing program, okay? So to give her impression in today's webinar, Jayan Musa of Grade 10 Gomez, to give her impression in today's webinar, let me call in Jayan Musa of Grade 10 Gomez later. Okay, so again, let us have the impression of our student, of our grade 10 student, Jayan Musa. To our beloved Principal Dr. Felina Patagan, our Assistant Principal Mr. Justado Rosales, department heads, teachers, fellow students, and of course to our dear speakers, good day to all of you. Today has been a very fruitful day for all of us, and I'm sure you all agree with me. From the platforms used in this webinar, up to the topics discussed by the speakers, and the interaction of participants, I can tell that this webinar was successfully done. Our topics today gave emphasis to the important concepts about anti-violence against women and children and special protection of children against abuse, exploitation, and discrimination. As a grade 10 student of Pasay City East High School, we must not forget that violence to any human being is against the law, especially to women and their children. We must remember also that special protection of children against abuse, exploitation, and discrimination
is a special protection from all forms of abuse for children to feel safe in our country. I am very happy that I am one of the participants in this webinar, and I am excited to share all of the learnings that I gained, not only with my fellow students, but with my family members and friends as well. I would like to extend my deepest gratitude to all of the organizer of today's webinar, to our Principal Dr. Felina P. Patagan, to our Assistant Principal Jostado Rosales, and to our dear speakers. Thank you very much on this meaningful webinar. Again, good day and God bless everyone. Thank you very much, Jayan. So this time, here is our principal, Dr. Felina P. Patagan, to give her challenge. The challenge. We've always known we are destined for something better. We've learned enough from this webinar. We've gained so much from this endeavor. It is now time for all of us to challenge ourselves, to actualize, and be advocates of all the Republic Acts discussed today by our competent resource persons. So, let us all take the challenge from this day forward and help us, God. Thank you very much for the challenge, Dr. Patagan. All right. So now, for the commitment, let us have Angeline Kahibaybayan, our SSG President, and Mr. Rani Robles, our GPTA President. Hi, good afternoon. I, Angeline Kaybaybayan, do hereby commit myself to an advocate child protection policy and protection of women and children. I also commit to provide help to my fellow students if ever they are victim of violence, exploitation, and discrimination. I commit to share the knowledge I gained from this webinar to my family, classmates, friends, and other members of my community. I commit that I will make sure that Pasay City is a school that promotes the child protection. And may God Almighty with us all the time. Thank you very much, Angeline. At this moment, let's proceed to the giving of token and certificate of recognition to our guest speaker, Police Corporal Judilyn C. Capistrano. So may I call in our principal, Dr. Patagan, Assistant Principal, Mr. Diosdado Rosales, and our God focal person, Mr. Alfred Verceles, for the giving of certificate of recognition and token. So allow me to read the citation. Certificate of Recognition, a Republic of the Philippines, Department of Education, National Capital Region, Division of City Schools, Pasay City, Pasay City East High School. Certificate of Recognition is hereby given to Police Corporal Judilyn C. Capistrano for having unselfishly shared her bright ideas, convictions, and professional knowledge and insights as resource speaker during the Gender and Development webinar on November 19, 2021. Topic, RA 9262, Violence Against Women and Children Act of 2004. Given this 19th day of November 2021 at Pasay City East High School, signed by Dr. Felina P. Patagan. Thank you so much and congratulations, Police Corporal Judilyn C. Capistrano. Thank you very much. All right. You may now be seated, Mr. Rosales, Dr. Patagan, ma'am, and Sir Verceles. Thank you so much, Ma'am Capistrano. All right. So,
So for the certificate of participation of our students, you will receive it after you answer your evaluation form. Okay? So magsisend later ang inyong mga advisors ng evaluation form. You need to answer it para makita nyo para makuha nyo ang inyong certificate of participation. Alright? So with that, on behalf of the GAD Focal Point System, okay, I would like to thank you all for spending your afternoon with us. So on the end, as I end this program, I would like to leave you this quote from Michael Kitson. Awareness is a key ingredient in success. If you have it, teach it. If you lack it, seek it. This has been your host, Karen Mortera, saying good afternoon and have a nice day. Congratulations, participants!